Kabro, mga kabagis, nandito na naman po tayo. Magluluto po tayo ng salmon fried rice. Ito po yung ingredients. Ito. Yan po, rice. That's the ingredients. We'll cook salmon fried rice. It's the lemon. And this salmon. Is onion. Sibuyas. Tagalog. This is white onion and garlic, dashi o dashi, yan po nilalagay po namin. Little bit salt, is Himalayan salt, masyanong salt po, pwede po gamitin nyo. Ito yung parsley, din ground pepper, paminta po. Tapos itong tamari soy sauce. Pwede rin yung kuan po gamitin yung mga soy sauce sa atin. Ganong soy sauce o okay man. Tinukuhan ko yung tamari kasi hindi gaano maalat. Yan po. Umpisa po tayo ng kuan. Ilalagay po natin, maghihiwain po natin yan. Ito. So na. Paghaluin ko po yung red sibuyas. I will combine this one, combination, mix it. Mix ko yan, then bawang. Maganda kasi ko yung fresh na kuan. So that you can smell the aroma. Remove this one, the skin. Yeah. Fill it again. Be careful chopping. Yan. And so on. Salmon. Ito. Slice it. Yan, ito. Slice po natin. Ito, ginagawin po namin doon, pinafried po namin. Half na kuntaos nilagay ko po. Hindi ko binalatan yung isa, itong isa binalatan ko para magkuhan. Then we'll start. Ito na kami ulit. Then magkuhan po tayo ng ito po,
Siguraduhin nyo pag nagkuhan nyo, mainit po yung yung kawali po, tapos lagay ng mantika. Oh, konti lang. Magpa-fry na ng kuhan. Hanggang kuhan po yan. Ito, yung malalaking yan po ang kulang. Lagay po tayo na bawang, sibuyas, ito, itong salmon, yan po lang asin po ito para kakapit yung lasa. Lagay na po yung sunod na po natin itong paminta. Yan. Kulang, mag-adjust po na lang po kayo ng timpla kasi yung mga pinapanood po rito hindi pare-parehas po yung timpla po. Nasa inyo po yan. Lagay po natin ito parsley, yan. Tapos itong fried rice na po. Pag yung malaking kawa kasi ay yung kawali ganito, ginaganon-ganon lang, saglit lang, bilis. Kaya ng konting toyo. Ito yung soy sauce. Soy sauce po ito yung tamari. Ito lang po. Patak lang po yan. Itong dinner po namin. Po yung dasi, ito yung dasi, alas nilalagay sa mga soup po yan, kung anong Japanese food, pwede mas anong natin. Titikman po natin kung okay na yung ito po yung huli. Optional po ito ha, pero maganda yan. Yan yung skin niya po. Itong lemon para mabango, mas mabango pa. Herbs, yan, amoy na amoy ha. Yung mga paminta, bawang, sibuyas. Okay.
Okay. Tikman po natin mga ito. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe. Ito po, tikman po natin. Oh, ito po. Please like and subscribe. God bless you all. Mga kabro, kabagis. Tikman po natin yung salmon fried rice. Yummy. Bango. Tamang-tama yung timpla. Masarap to. Ang pamilya po talaga. At pala lahat ng mga subscriber at nanonood. Comment po. Please like and subscribe. Thank you po. God bless you all. Yan po, simpleng luto lang po. Bye. Yan. Po. Okay. Thank you.